video, gagawa tayo ngayon ng dinakdakan. Isa kasi ito sa mga ni-request ng ating mga subscribers. So ito yung gagawin natin ngayon. Alam naman natin na isa ito sa mga patok at paboritong pampulutan at ulam ng mga Ilokano. So for now, kailangan muna nating bumili ng mga gagamiting nating ingredients. I-slice natin siya ng ganito. So pagkatapos nating i-slice, ready for ihaw na tayo! I-focus mo ito yung gansi. Shout out nga pala kay Jonard Armojela, Melvin Fernasdoro, Jason Cruz, Marvin Almazan, JC Valdez, Aaron Glenn Damu. Nalpasnak nagtunon apo. Katapos po natin ihawin yung karne, magi-slice na po tayo. Matrabaho lang po yung pagluluto ng dinakdakan. Siyempre, kailangan mo pa tong ilaga, ihawin, di ba? Pero worth it naman. Ang sarap. Ang sarap po. Ang sarap talaga.
Pindot na rin po ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga upcoming videos ko. Pa-like and follow na din po sa Facebook page ko na J Ann's Vlog. Thank you!